Ang pera, hindi madadala sa hukay. May investment akong iaalok sa inyo. 300,000 a month ang balik. Punta kasi ako sa mga ganyan eh. Ang laki, too good to be true. Nakuha na kasi namin yung first check namin. 100,000! It was just an accounting error, but I assure you the full amount will be there. Kaya mas pahalagahan mo ang pamilya at ang mga mahal mo sa buhay. She was at the United Tech area. Nakikita na sila ni Andre. Anong ginagawa doon ni Tito Camille? Sila ang tunay mong yaman. Huwag niyo pa rin alisin sa akin yung mabubuo ulit yung pamilya natin. Kaya sana ma, huwag ka muna magbo-boyfriend ha? Baka hindi ko kayanin. Dahil ang pagmamahal nila, Ba't mo kailangan magpanggap na mayaman? Gusto tayo. Buntis ako. And now you expect me to believe na ako ang ama ng batang yan? hindi mabibili ng pera. Di kayo magsisisi. Yayaman tayo dito. Maniwala kayo. Gusto ko na rin eh. Di ba? Para makatulong. Makapag-napun naman ako ng pera kay Andre. Gusto mong mapatawad ka ng anak mo. Pero para umabot dun sa aabutan mo siya ng pera. Ayos, suhol. Mali ba ako, Camille? Ang mali, ma'am, na hindi nakikita ni Andre lahat ng naging sakripisyo niyo. Nakita ko si Elvira Manansala. Baka Elvira Mora po. Siya yung nanay ni Camille. Mataas ang expectations namin. Naglabas na kami ng pondo. Ginagawa na po namin ang paraan. Wala ka bang alam kay Valerie at Dennis Montes? Ang naalala ko is they used to be Dad's old investors. Pinakilala pa nga ako ni Dad sa kanila eh. Pero saglit lang yun, nag-backout rin kagad sila. If I remember correctly, nalugi ata sila sa dati nilang kumpanya. Sana maayos na yun, Kuya. Pag may nalaman ako, sabihan kita agad. Sige, salamat, Xavier. May gusto akong aminin sa'yo. Remember nung sinabi ko na kinausap ko si Cedric? Well, meron akong hindi sinabi sa'yo. Nakita ko si Elvira sa labas ng building ni Andre. Hindi ba naman napaka-importanteng impormasyon yan for you not to tell me? Pero parang alam mo na. Of course not. Well, anyway, gusto ko munang malaman kung anong nangyayari bago ko sabihin sa'yo. So I called up Cedric and then Cedric confirmed na nanggaling si Elvira sa office ni Andre. What was she doing there? Well, apparently, nag-uusap at nagkikita sila. But that shouldn't be, right? May kontrata kayo. She shouldn't be doing that. Well, baka kala niya dahil nasa wastong gulang na si Andre. I mean, he is an adult. Pwede na niyang lapitan si Andre. Andre, humihingi na agad ulit ng update si Mr. Mercado. Anong gusto mong sabihin natin? Tapos yung supplier, nagungulit na din sa full payment. Nagbigay na sila ng deadline. Let me handle it. And Camille, sana pagdating rin sa nanay ko, let me handle it too. Hanggang kailan ako maghihintay na maging okay kayo ni Mama? Kailangan ko rin ba magbigay ng deadline? Andre. Just like Camille, his girlfriend, etong si Elvira, isa rin talaga to sa nagsusulsul dyan sa anak mo eh, para kalabanin ka eh. Well, surprise, surprise. Anak-anak pala ni Elvira, si Camille Miraflor. Oh my God. So, ginamit ni Elvira si Camille para mapalapit kay Andre. Trinabaho na pala ng dalawa si Andre nang hindi mo nalalaman. Look, Camille is now the girlfriend of Andre. And not only that, she happens to be the vice president of his company.
Wala ka bang naaamoy? Ha? Don't you see it? Don't you just see it? Iisahan ka lang at lolokohin ka lang ulit ng Elvirang yan. Pasensya ka na kay Andre. Magiging okay din sila ni Mamang. Mamang? Hindi pa ba sinasabi sa'yo ni Andre? Yung nanay niya, yung matagal ko na siyang kinukulit na hanapin, patawarin, yun yung mamang ko. So, ang nagpalaki sa'yo, mami ni Andre? Siyempre, kapag kakinasal si Camille kay Andre, napakalaking perang mamanahin niyan. And just because hindi ka naperahan nitong Elvira noon, it seems like she hasn't given up yet. Susunduin ulit kita bukas? Wag na lang kaya, Andre. Sabi ko naman sa'yo, okay lang. Ibig ko sabihin, wag na lang kaya nating ituloy ito. Are you breaking up with me? Alam mo ang kondisyon ko. Camille, at alam mo rin yung sitwasyon ko. Hindi naman may iwasan tong nararamdaman ko eh. Hindi naman pwedeng burahin na lang basta-basta yung nakaraan. Camille. Camille. Camille, sandali. Camille, sandali. Ma. Yung nangyari nung isang araw. I'm sorry. So I asked somebody to do some checks on Elvira. Ano nga po nila? Well, yan na nga. Medyo hirap sila sa pera ngayon. So apparently, nasaksak si Elvira na ospital. And then, a few months after that, nagkasakit sa puso yung asawa niya. What's his name? Victor Zamora. Naoperahan siya, na ospital din. So talagang lubog sila sa utang. Diba? Pati bahay nila, nakasangla na. So, paano nila mababayaran yung lahat ng utang nila? Paano nila maitutubos ang bahay nila? So, magugulat ka pa ba kung pineperahan nila si Andre? Emilio, you cannot let her get away with this. Hello, sir? Hindi pa dadating ang 100 million. Gumawa muna kayo ng alabay. Ha? Sir, inaaway na kami ni Andre. Kailangan niya na po yung pera kung di sasabit siya. That's exactly the plan. We're sorry pero hindi aabot ang pera. Nagka-problema sa cash flow. This is unacceptable. Hindi kayo tumupad sa usapan. Andre, naipit lang din kami. Okay, then I'll see you both in court. Really? You're going to sue us? May pinirmahan kayong kontrata. Teka, ang nakalagay sa kontrata, mag-i-invest kami. Walang nakalagay doon kung kailan dapat namin ibigay yung pera. Okay, so nasan yung investment? Na-delay nga, di ba? Sa tingin mo ba ginusto namin to? Kasi kung kausapin mo kami, parang kala mo, niloloko namin kayo. Well, hindi nga ba kayo manloloko? Dahan-dahan ka sa pagsasalita, ha? Baka ikaw ang idemanda namin. Let's go.
Yung sa bangko, ang tagal-tagal i-release eh. Mabuti pa kayo, no? Ang bilis-bilis niyong kausap. Thank you. Basta tatawagan na lang namin kayo pag tutubusin na namin yung bahay, ah. Okay po. Anytime. Basta tatandaan nyo lang po, 5% ang interest po kada buwan. Sige po, mauna na po ako. Sige. Sige. Salamat. Salamat to, Mr. Castro. Sige po. Mars, milyonarya na tayo. Sige, akin na yan. Walang dumaan sa palad ko. Ganun na lang ba talaga yun, pare? Kaya nga, walang dumaan sa palad ko. Eh, gusto niyo ng 100K a month, di ba? Dito na yun, tapos pag may na-recruit pa kayo, may komisyon pa. Walang katalo-talo. Ako, Pare, pwede bang picturean ko lang pang remembrance? Na naman? Sige. Ako, basta ang importante sa akin, makapag-ipon kami. Tapos balak namin ni Victor, magtatayo kami ng tindahan, ng halamanan, di ba? Para pag nangailangan naman si Andre o si Camille ng pera, meron kaming iaabot, may pagkukuhanan kami. Oo naman. At hindi lang yun. Meron na rin kayong maipagmamalaki dyan kay Emilio Legaspi. Di ba, pre? Ba, talagang may mapagmamalaki ko sa kanya. Oh, kita mo yan? Side view pa lang, kulang na. Gusto sa'yo eh. Ano, Mars? Anong gagawin mo sa pera mo? Siyempre para sa future namin ni Colleen. Diba? Diba? Naka-advance na nga pala ako sa gym. Bale, 30K na lang yung balanse natin dito. 30K? O sige, ako nang bahala. Hindi mo naman problema yon. Eh, di ba nga, ako yung dahilan kung ba't ka na ospital. Salamat ah. Nga pala, for discharge na ako bukas. Itatanong ko sana kung... Kung gusto mong samahan kita, lumabas dito? Hindi, itatanong ko sana kung pwede ako punta sa bahay niyo. Bakit? Para makilala ng anak mo. Anak ko? Oo. Saka mo nalang puntahan. Oo, saka na lang. Bakit? Kinakayabang ba akong kaibigan mo? Hindi, ba't naman kita ikakahiya? Ano lang magulo ngayon, tsaka bubuelo pa ako kasi baka kung anong isipin niya eh. Naiintindihan mo naman, di ba? Yeah, it's okay. Appreciate it. Thank you. He said no. Sila Shua, nakontak mo na ba? Kontak ko na lahat ng org mates natin. Walang gusto magpautang sa atin. Madedemanda tayo niyan, bro. Kahit pa i-demanda natin sila Dennis, mababaon muna tayo sa lawsuit, sa utang. Makukulong muna tayo bago mapagdesisyon na yan. Sir, tumatawag po si Mr. Mercado at yung ibang mga sponsors. Tinatanong kung totoo ba yung balita na nagkakaproblema tayo sa cash flow, na hindi na darating yung mga in-order nating mga equipment. Paano naman nila nalaman yun? Kanina lang nangyari yan, ah. Can someone tell me kung sino nag-leak nito? Sir, ba't hindi pa po dumarating yung pera? Well, natagalan. What can I do? Malaking gulo to, sir. Tsaka kaya lang naman ako pumayag sa usapan natin dahil agreement natin papasok kayo ng pera. Tapos pag kumita, hindi malalaman ni Andre na kikita rin kayo. Makakatulong pa kayo sa kumpanya. Well, I had to change the plan. Sir, dahil po ba kay Tita Elvie to? Alam ko na po ang katotohanan. Well, kung ano man yun, wala ka ng pakialam. Ikaw may kagagawa nito, no? Nang ano? Huwag mo akong tratuhin parang tanga. I'm sure you know na iniipit ako ng mga investors ko. Bakit ako ang sisisihin mo para sa kapalpakan mo? Eh, sino pa bang magiging masaya na bumagsak ako kundi ikaw? Who told you that? Yung babae mo? What? No, masyado ka kasing naniniwala dyan sa babaeng yan. You even made her vice president of your company. Is she even qualified for the job?
Wala siyang kinalaman dito. This is about your connection to Dennis and Valerie Montes. Sino? Akala mo hindi ko malalaman na dati silang investor ng Link? May connection ka sa kanila and I wouldn't be surprised kung inutusan mo sila to hold their investment sa company ko. You know, I'm not supposed to know every name of my investors. And I hope na hindi nalabas sa kwartong ito. Ito may mga conspiracy theories mo. It's stupid. I know you're upset. Magkano kailangan mo? 100 million? 200 million? Gusto mo pausagin kita? Kaya kung habulin yung bangko, pwede mo lang kunin yung pera mo bukas na bukas. Ganun kadali. But I want to make it easier. Okay? Bumuli ka dito sa Link. Total, wala namang pupuntahan yung kumpanya mo. Isara mo na lang. Hindi ako babalik sa'yo, hindi ako manghihiram ng pera sa'yo, at hindi mo ako mapapabagsak. Lalaban ako. Emilio, wala pa si Andre. Magkaibigan na tayo. Magkasama nating tinayo tong kumpanya. I know. Mahal mo yung anak mo. Lagi mo siyang pinagmamalaki sa akin. Mga grades niya, achievements niya. Pinagtataka ko lang. Bakit? Sa akin mo lang nasasabi yon. Bakit hindi mo masabi sa kanya? Ganun ako pinalaki ng mga magulang ko. Alam mo yan, Ben. Doon tumibay ang dibdib ko. Doon ako natuto. You shower a person with praises, show your appreciation, magiging complacent yan. He will stop being more than he can be. Kung hindi ka nakatanggap ng pagpapahalaga mula sa mga magulang mo, hindi naman ibig sabihin nun na dapat ganun din ang pagpapalaki mo sa anak mo. Well, Ben, wala nang magagawa si Andre. Ako na lang ang pamilya niya. Babalik siya sa akin. Paano kung short-term loans? Most of the time, ina-approve lang yun ng bangko for business capital. And also, we already tried reaching out for personal loans. Wala rin. Well, what if we talk directly to the suppliers? Magpa-extend tayo kahit 60 days lang. I think by that time, makakapagbayad na si Mr. Mercado ng second tranche. Oo, or magpa-advance tayo ng full payment ng ibang sponsors. Sa tingin nyo, hindi ka na naisip lahat ng yan. Kinausap ko na sila. Wala sa kanilang pumayag. So, where does this leave us? Worst case scenario, kapag hindi nag-materialize ang lahat tulad ng pinag-usapan, pull out lahat ng investors natin. Napakasipag naman talaga, overtime. Ay. Oh. Ano yan? Mamaya tumungtong ka na naman sa ledge. Baka kung anong gawin mo. At least, kung ma-off balance ako, andyan ka naman. Andre, malalampasan natin to. Dahil nandito ka sa tabi ko. Ay, hindi lang ako nagmamahal sa'yo, ah. Hmm? Pag-isipan mo yung ano ko, ha? Oo naman, ikaw pa. Tito Aljo, kamusta? Yes naman, ikaw ang kakamustahin ko. May nakwento sa akin ng papang mo. Ano ba? Mamatigas ba yan? Bigyan na lang po natin ng kunting panahon si Andre. Papang naman. Basta huwag siya kaasta-asa ng masama kay LB. Tatlo kaming re-resback para sa kanya. Talaga? Hoy, Aljo, ano na naman yan, ha? Basag ulo na naman yung hanap mo. Ewan ko sa'yo. Basta, Tito. Pagpasensyahan na lang muna natin si Andre ngayon. Malaki kasi yung problemang pinagdadaanan sa trabaho, eh. At saka, alam mo, nakikita ko naman na sinusubukan niyang magbago. Paano? In love ka kasi. Kaya wala ka nakikitang mali. Naman. Huwag alala. Relate ako sa'yo. Anong relate? Bakit? In love ka?
Ako? In love? Ano yan, joke? Paula, baka naman in love ka pa rin sa akin eh. Yan ang pinakamalaking joke na hindi nakakatawa. Kams, ano ba yung kanino pang kinakalkal? Ano ba hinahanap mo? Ang nawawala cellphone ko, te. Saan mo ba huling iniwan? Hindi pa lumilipad si Darna, pero si Valentina, pakalat-kalat na. Ang ginagawa mo dito, Patricia? Mag-ingat sa mga ahas this Thursday. You're drunk. You're not? You think ipagpapalit niya ako sa'yo? Walang breeding, walang pedigree. Pasalamat ka na sa lag ko. Kung nasaktan mo ako, maipapakita ko talaga sa'yo ang kayang gawin ng isang walang breeding. Marry me, marry you.